Ayan mga amigo, nautusan tayo ngayon na magbayad ng bill sa PLDT. Siyempre may kasama tayo kasi hindi naman pwede, hindi naman pwede na pumarada tayo dito sa may PLDT na walang parking area dito sa kaloob-looban ng Makati. Ayan mga amigo, tuloy-tuloy tayo sa ating habang hinahantay natin siya dyan. Tuloy-tuloy tayo sa pag-ikot, paikot-ikot lang tayo kasi ganyan talagang dito sa Makati, walang parking. Ikot-ikot ko lang. Kaya ayan, habang inaantay natin si ating kasama na ating utility. Mabait naman yung matanda kasi lumabas siya kanina pagdaan natin ulit. Kaya ikot-ikot lang tayo. By the way mga amigo, shout out muna po natin yung ating mga amigong mga OFW. Ganon din sa amigo natin mga subscriber at mga silent viewers mga amigo, at maraming salamat mga amigo. Yan mga amigo, paikot-ikot tayo dyan sa may Balero Access Road, tapos dito sa may Ayala, kasi habang inaantay natin yung ating kasamaang amigo na nagbabayad ng PLDT bills natin doon sa ating teatrabuhan, kailangan natin magpaikot-ikot muna. Ayan mga amigo, habang papaikot-ikot tayo, nakikita natin yung ating mga yung design dito sa may Ayala. Siguro napakaganda dito sa may Ayala sa gabi. Ayan, ikot-ikot na natin dito sa may Balero at saka sa may RCBC Tower dito sa may street light. Basta dito lang mga amigo. Kaya habang nag-iikot-ikot, nagbablog-vlog para sana malibang-libang tayong mga amigo sa ginagawa natin. Tuloy-tuloy lang tayo. Ayan, yung nasa kaliwa natin yung makikita yung mga amigo, yun ay tinatawag na RCBC Tower. Dito sa may kanto ng Ayala at saka Buendia Avenue. Ayan mga amigo. At sana maginhawa yung ating Pasko sa ngayong darating na Paskuhan. Sa isang ilang araw na lang mga amigo, at Pasko na dito sa ating bayang Sinilangan sa Pilipinas. Kaya shout out tayo dito sa mga may mga pang-aginaldo sa inyong mga inaanak. Kaya sa ating mga inaanak, pasensya na, lumipat na si Ninong ng lugar, lumipat na si Ninong ng tirahan. Ganun ba yun mga amigo? Ayan, traffic na naman tayo dito mga amigo. Dito tayo, nandito tayo banda sa may De La Costa, HB De La Costa Avenue, sa may papunta na tayo ng Balero. Tapos kakanan ulit tayo ng Balero Access Road. Ayan mga amigo, at maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa ating mga video, na patuloy na naniniwala sa ating kakayanan. Sana all may kakayanan. Ika nga mga amigo, tsaga-tsaga lang, kahit na napakahina ng ating kita dito sa YouTube, tsaga-tsaga lang, mapasampat makakabo din tayo ng $100 sa loob ng 2 taon. Kasi ang tagal na natin mga amigo, nag-vlog pero hindi tayo makasweldo ng tuloy-tuloy kasi maliliit lang naman yung mga views natin. Kasi yung content natin hindi naman masyadong popular o masyadong kilala sa mundo ng vlogging o sa mundo ng YouTube mga amigo. Ayan, nandito tayo mga amigo ngayon sa may Balero Access Road. Siyempre dito pa sa kaloob-looban ng Ayala Makati Avenue, sa may Ayala Makati. Ayan, hindi ko nakalaman mga amigo pa nung parang kayo nakakasama itong Balero Access Road na to.
kasama natin, kakaway-kaway lang siya. Kasi mayroon pa daw siyang kukunin dyan mga amigo na dalawa pang mayroon pa raw babayaran na dalawa. Kaya ikot-ikot pa rin mga amigo hanggang sa makatapos sila sa pagbabayad. Ayan, shoutout sa mga naka-replay. Parang tayo lang mga amigo yan. Nakahasag dyan amigo, bawal. Ayan at mga amigo, kakanan ulit tayo dyan sa may Piero Pino. Tapos kanan ulit sa Ayala. Balik na. Kaya talagang buhay mga amigo, tsaga-tsaga lamang. Ayan mga amigo, maraming salamat sa inyo lahat at sa patuloy nyo